bahay ng Propeta Simeon, at aluso sa kuya ng Diyos na kaya, sa Santang Sitigaya, Pusoy ng Virgin Maria, kaya po yung pahay na makakasi, noong nakikakasi ni, at pinakasi dahil sa Santos, nagkamurang ni subungay karatuloy sikam, na malaki na nagbila ilawas, untang pagpunod. Talagay tayo for the closing song. Virgin Maria. Viva! In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Good night, everyone. Tomorrow is the last day. So, what I already say to Boston, we leave at 6:30 here. Pauwi ng simbahan natin. Ang pauwi na 11. And then, nagawa dyan nga rin, mandasal tayo, alas 3, manyakila, mangilenta tayo, antes tayo mandasal, alas 5, ulipo. Kung si Paul Soberhen, nagbuhat, dyan chapel na 6:30, walay misa yan nagawa dyan simbahan, Father Valor na mo sa misa. Kasumpal to, isang Paul Soberhen, dyan maayang Soberhen ng simbahan, malapot alas 7, agad alas 11. Alas 11, isang Paul tayo dyan, dan sang ngarong kung pawal tayo galaman, kata nagkakuran tayo ray, kulturul na kayo, siguro nalilit na nyo natin ito. Wala nalilit na sila. Wala na. Kasay Ben Nuestra Señora so Milagrosa ya Virgen.